Hello guys, welcome back. Bago tayo mag-start, shoutout muna tayo sa community service na ginawa ng mga members ng Alpha Kappa Rock San Antonio, San Pascual, Batangas chapter. Sa group leader nila kay Rostum Rodriguez. Guys, job well done. Also kay Aldrin Entap ng Burj Khalifa. Aldrin, thank you dun sa pinadala mong picture. Yung nasa top tayo ng Burj Khalifa. Kamusta na lang sa tropa kay Leo, kay Jan, at saka yung isang first lady natin kay Abby. Kamusta kay lahat dyan? Guys, balikan natin tong dalawang unit na ito. Isang MAKITA and from China. UT66 nung nakalagay na lang, pero hindi ko na ang modelo. Burug-burug na. So, nabuksan ko na to. Ang pinaka-problema na ito ay armature. So, pinagsabay ko na sa sila para ma-testing natin yung mga nasirang armature yan. So, gagamit tayo ng kung alin ang magaling tester, Meiger, or kung DIY growler. Ito yung ginawa ko. Yan, matagal nang napakinabangan yung tester na yan. So, pakisubaybayan na lang at para makita nyo kung gaano kalupit ang tester na uubra sa mga sirang armature. Pero ito yung si club nakita mo na armature na ito kagad. Tingnan natin guys, ito tingnan natin itong isang demolition hammer na uni ang wala na, hindi ko naman yung brand na ito sa papel lang ang problem nito nag-i-spark yung armature. Tingnan natin, nakita natin yung liyab niya. Tingnan natin kung may remedyo pa yan. Sample muna. Tingnan natin. Buksan natin to. Tingnan natin. So guys, testingin natin yung sa ground lang, kung gagamitin natin tong tester ng fluke. I-compare natin sa ibang tester. Gagamit tayo ng tatlong tester. Kung sino ang mas malupit na magaling makadetect nung sayad ng ground. Itong armature na ito galing sa MAKITA. So, pag tinest mo ito, talagang nagliliyab na ito. Ngayon, para ma-sure natin anong magaling na gamitin para sigurado kumbaga sa ipe-present mo sa customer na talagang sira siya. Kasi pinipilit ng mga iba, baka pwedeng linis o Yung iba nakukuha sa linis dahil susuyurin mo lang itong mga singit-singit na ito. Nakukuha pa, pero minsan talaga i-convince mo sila na talagang sira na. So testingin natin sa ground lang, lagay natin muna sa continuity. Yan, titingnan natin kung so madalit sabi, wala tayong madinig na sayad. Ito yung sa ground niya parehas. Ito yan, parehang ground yan. So from ground to dito sa commutator wala akong ma-detect. So isa yan, palitan natin ngayon yung tester ngayon ito naman natin to insulation. Sa ginagamit to sa insulation test paano talaga ng mga sayad sa ground. So lagay natin to, parang lang din yan,
parang continuity din, kaya lang may voltaheng pumapasok na ano. So test natin siya. Ayan, kita ba yan? Yan, okay. So mataas ang ano nito, resistance, nasa may ohms to eh. Yan natin siya. Kaya yan. So wala talaga siyang ano, wala rin, hindi siya makadetect oh. So wala, hindi na natin tetestingin muna itong commutator. Basta yung pag-usapan dito, grounding lang. So yan natin to. Ito pala itatabi natin. Ito ang gagamitin natin, yung roller na pan-testing. Lalagay natin dito. Yan. So meron na akong sample nito, inipit ko sa clamp sa labas. I-demo ko lang to. Ngayon ito, pag ginanon mo to, pag hinigop, yun ang sayad niya. So meron akong ginawang marking. Yan, ito na, dito sila sumasayad yan. Hahatakin siya ng pag hawak-hawak mo mararamdaman mo hahatak siya. So yun, shorted na, sayad na yan. Meron akong yan, tinesting ko. So ganun din yung ulitin natin yung procedure, no. Halos ganito rin ito naman yung isang ulitin natin. Ito naman kuha ulit tayo ng galing naman to sa demolition hammer. Nagliliyab din ng ng armature. So testing natin, baka merong nagbago, hindi. Sa pang ground lang to, no. Lagay natin sa ground. Testing natin. Wala siya. Okay, sa ground parehas. Testing natin siya dito, wala. Ikot mo. Wala siya. So no reaction. Palit tayo ng tester. Balik natin tong meter, insulation test. Yung tunay na meter kasi yung ginaganon eh. Pero baka ito na yung mga modern na labas. Okay, siya no. Ito. Ito. Tingnan muna natin sa parehong ground. Okay. Natin sa linya. Rin siya. Hindi man lang siya umangat. Ito, umaangat ng konti ito. Pero tolerable siya kasi mataas ang niya eh. Ang pinaka-resistance niya, may ohms to eh, lagi. So kahit umano siya ng acceptable pa siya. Wag lang papalo ng malakas dito sa kalagitnaan. Kung nasa baba na ito, okay na ito. So wala rin siya, hindi natin ma-detect. So i-actual na lang natin itong susunod sa roller na tester. Meron akong sa labas kasi inipit ko sa sa clamp. May ingay ito eh, may vibration. Okay. Testingin natin tong sa demolition hammer na nagliliyab na. Nung tinesting ko, nagliliyab na yung armature. So para makita natin kung saan sumayad tong winding nito, gagamitan din natin siya na i-compare natin siya kung kung growler nito, tester na DIY, yung tester na insulation test, saka multi-tester.
tingnan natin kung sino ang mas malupit. So, i-on natin to. Medyo maingay to. Yun. May hangin na siya. Papain natin ngayon. Kung saan siya, eto na. May magnet na kagad. Oh. Ilang ikot pa lang. Oh. Isa. Yan na kagad. Huli na. So, may vibration lang siya. Yan. Malakas oh. Malakas ang hatak. Red na siya. Ikot natin sa iba. Walang kapit. So, nahatak talaga siya. Oh. Yun, dalawang sayang. Malinis ang iba. Malalaman nyo naman kasi pipitik yan. Tsaka mag-iingay. Magkakaroon ng vibration. Malalaman mo. Yan. Yan, oh. Pusa siyang inaatak pag malapit, oh. Kasayad siya. Sa dalawa siya. Talayin siya. Ito. So, talagang sayad ang winding niya.